So mga Beli, makulay na buhay. So nandito tayo sa Apalit, Pampanga. Hey! So mga Beli, kakain tayo dito sa Lola Lucia. Eat all you can. Apalit, Pampanga. Taran, taran. Hindi po yan tok na tok. Tama ba ni Lola Lucia? 319. Okay, pasok. 2, 4, 5. Apat kalahati lang itong isa eh. Aro, daming tao sa mga belly, puno. Mukhang waiting pa tayo. Hala. Sige. Okay mga belly, 319 per head. Ay, ganda nga. Panawer mo kanina. Ay, dakal po, salamat. Naka-video po ako ha. Panay kami mga nalbigyan kaya kaya ng vlog. Tagano ka rin kayo po tito. Kaya niyo pare, call ka. Pataas. Yan, shout out po kila tito. Ben Palaw. Ayan, Tito Ben Palaw. Nanay Christy. Francis. Hello. Okay. Higit ko rin yung kaya mo. Diyan ka, Belly. Dakal po, salamat Tito Ben. Alimia po, mag-deliver kami mo pa mga makabebe. Thank you po, thank you Tito. Dakal po, salamat kay suporta. Thank you. Okay mga Belly. So yun mga Belly. So mga Belly, dami pagkain. Go, saan tayo go? Sa loob na lang. Okay, sa loob tayo. Kabubukas lang. Ma'am, ilan po tayong... Ano po? Wala po siya ng 50, 5-0? Sa mga Belly 50, ano po tayo dito yan sa Apalit, Pampanga. Lola Lucia. Lola Lucia. Bakit? Mas kilala po siya sa kusina. Kusina ni? Sa mga Belly, mas kilala siya sa kusina ni Ma. So yung Lola Lucia is bago lang pong ano yan. O siya din yun. Yun na po yun. Ilan taon na to restaurant? 8 years na po. 8 years na, tagal na. Puro mula umpisa hanggang ngayon, ito all you can yan. Subok na yung pagkain niya. Okay. Boy, pwede na tayo, start na tayo. Ma'am, hindi, payment muna o mamaya na? Pagkatapos na. Okay. So, Mabeli, after natin kumain, doon tayo. Ay, ma'am, okay lang naka-video doon? Yun o, ano to? Gin Pomelo? Ton? Gin Pomelo? Ay, gin pineapple pala. Ay, Mabeli, kain na tayo. Salamat po. Thank you. May plato mo kaya. Sa Mabeli, daming dessert to. So Mabeli, 50 po tayo araw-araw. Eh Mabeli, marami pa naka ano doon. So maya na tayo. Ito, go, paborito mo. Ha? Very ayos dito, ang daming pagkain. Iba-ibang klase po tayo. Sulit ko yan, Filipino food. Ano, tayo sa sandok? Para ang hirap naman kumuha. Ano yan, para hindi siya na... Hindi, baka may taga-sandok. Para wala. Ma'am, kami nga sa sandok. Sige po kayo kung sasagot. Basta kung malayo po, pwede po kayo magpasuyo. Paano pa? Sa malayo po, pwede po kayo magpasuyo. So kung malayo, pwede kami mag-isuyo. Okay. Ano po mayroong suyo? Baka. Okay na yan, sir? Okay na ba? Pata. Patatin siguro. Hoy,
pag ano daw na pwede kayo makisuyo, aabotin na lang nila. Balot na. Balot? Balot, pwedeng dalawa. Dalawa? Wala yung balot sa ano. So ito mga beri, nung pandemic pa siguro to, kaya linagay nila to. Puso ng saging. Konti-konti muna mga beri. Ano boy? Wala pa yung miskin. Pengin konting kanin doon, pasuyo na nga. Ayun ang biryani rice oh. Konti na lang, last. Yan, okay na. So 319 mga beri, matitikman mo lahat itong nandito sa counter na to. Kare-kare. Kare-kare. Mga beri, tuwalya ng baka. Roasted, sir. Saan, sir? Tapos may bagong May extra lalagyan, sir, sa baba. so yun may mga beri, may mga ekstrang ano sa baba. Masadong pila po. Pwede po kayo magpalit niyan, sir. So tapos mga beri, pwede kayo magpaluto rito kung anong gusto nyo. Sir, ito bagong luto, sir. Yung tilapia. ito tilapia. So mga beri, ito pwede nyo paluto daw to. Ate, isang wings lang titikman namin. Gusto niyo pusit, sir? Sige, nasaan? Isang pusit lang. Oo. Sige, sir. Ano ba po? Dalawa na, dalawang pusit na. Gusto mong pusit, tiniyaw? Ito. Dalawa? Ayun na muna ate, marami na. Baka hindi na. Ayun na tayo, balunan. Ano lang po siya, atay? Sige. Atay. Atay. Dalawa? Dalawang tayo ng mic lang. Sige, sir. Dalawa. So mga beri, ang ganda, pwede mong paluto to on the spot. Basta po maubos po natin. Basta't maubos natin. Sa 319 kayo? Sige. Pindang damulag. Sa akin po. Yan, pindang kalabaw. Tapos may mga hotdog dito mga beri kung gusto nyo. Tapos samjing kabangbangan, burong isda. Yun o. Tapos tilapia. So ito daw bagong luto lang ito tilapia. Yan. Abot boy. Abot. Ayan na ipon. Sa mga beri nakaano pa to nung pandemic, kaya may harang pa to. Di ba nauso dati yung nakaharang yung ano sa mga buffet. Yan yun. Go, kuha ka ng ibon na yan. Lagay mo sa isang lagayan. Tapos may mga halo-halo dito. Lahat ng pangmatamis nila mga beri nandito. Okay, spoon and fork. So ito sa atin, okay na muna, mamaya balik na lang tayo. Puno pa dito sa labas. Yeah. Yun o. Sige lang, kain ka ng kain. Happy birthday. Di ba birthday mo ngayon? Naglalari ako, boss. Di ba birthday ni Papa ni Kapitan? Ha? Birthday niya. Happy na. Happy birthday. Very grabe, nakakatuwa yung buffet nila, ang dami. Tapos pwede ka pa magpaluto. So dito yan lang niya mga beri apalit. So kung pupunta kayo rito, pagka exit nyo ng San Simon exit, so kakanan kayo. Ay kaliwa, puro kaliwa na yun, tapos malapit mag search nyo na lang yan na kusina ni Ima. Lutong bay. Lutong balay. Yaman. May mga pinaluto pa tayo dun ha. Pusit, go. Iniyaw na pusit. Tapos ito
tayo mga beli. Kahit puro putok-batok sa'yo, boss. Mamaya po yung pagpababa ng presyon. Wala yan. Tayo po mga beli. Sarap ng puso sa akin mga beli. Dala natin yung calamares. Kasi ito, Zena. Ayos. Yung balik mo. Yung balik mo, makakalim na yun. Family. So, atin yung sarap nung ano. No, puso ng saging, tama si Jeboy. Sarap mga beli. Ginawan mga beli. Ginawan ko. Ano naman yun? Kilawin. Kilawin ka ng isda. Bangus. Mga beli, sarap na mga luto nila. Lutong bahay mga beli. Gautik ko mo. Ito ang mga kabel. Iyan na isda, tapos puro. Tapos mga beli may bigo. Ano yan boy? Hindi, yung nakagawa mo, pinagpaluto pa yan. Hindi na, naluto na yung rupit mo. Naluto mo na. Ay, kumain. Gaya. Diretso na no? Sausage. Batok-batok ah. Balsong mga kabili. Nalog ka dito. Ano? Tapos mga very may chicharon dito. Yan. Ang lutong. Balot ang mga kabili. Balot oh, ito. Balot mga kabili. Ano ta? Ay, dynamite. Dynamite ito ko pinag- Ay, pinaluto. Hindi po. So ito mga beli, pinaluto ni na Jepoy. Kakaiba yung style dito na pwede kang mag-request ng luto. Katulad nun, pintang tamulag, so tosinong kalabaw yan mga beli.
Tapos dynamite pinaluto na. Tayo nagpaluto tayo ng atay ng manok. Inihaw na puset. Ano ba? Chicken wings, sinasal. Ulit dito mga Beli. Meron dito mga ito. Ito mo. Di ba pala ito ginawa mo na? Ano to? Masarap na. Mga Beli, kagandahan. Yun nga. Nano ako doon sa pwede kayo magpaluto. Sa 50 ang puta yung mga inihaw doon, on the spot, pwede mo paluto sa kanila. 50 ang puta ano po yun. Ito, malakas na yun. Katulad nito mga Beli, inihaw na tilapia, mainit pa. Ang inihaw na tilapia, masarap to pag bagong luto. Pag lumamig na to mga Beli, hindi na ganun kasarapan. Malaman, mga Beli. Kanayan ko. Dynamite, mga Beli. So yun mga Beli, may nag-comment kasi dati, bakit daw hindi kami nagpapalit ng plato pag kumakain kami sa Itonoke. So yun ang policy rito mga Beli, isang plate lang, tapos pwede ka mag-refill na mag-refill. Kaya lang yung plate na binigay sa'yo, yun po kasi yung bilang. Kaya hindi nila bibira yung pwede ka magpalit na plate pag Itonoke. Sarap mga Beli, hindi ako na tilapia. Alat, boss. Berap. Hey, babalik na kaya? Mga Beli, bahong tuna. Mga Beli, kuha na sa Kuya Jepoy. Ay, gulay naman tayo mga kabili. Ang tawag dito po? Kamansi! Kamansi. Yan ko, ako naman. Huwag muna tayo mga Beli. Magano tayo, biryani. So mga Beli, tingnan natin yung biryani ng Saudi. Ang partner nito is bangus. Paksyon na bangus. Yung biryani partner daw ng bangus. Buha tayong bangus. Sige. Kamay natin. Manat. Ito yung bangus. Ito yung ano natin, biryani. Ito yung bangus. Thank you. Paborito mo ko, kuhol. Ha? Bol. Ganda ko kuha ito. Oh.
Balot ulit. Benny. Ano? Itong po ko, kaya? Jim. Ano ko pa kanina yan? Kapalot. Yung mga belly ayos na. Okay mga Benny, balot. So, di na ako kumuha, hinihintay ko na lang yung pinaluto natin. So, yan, kain ko na. Eh, balot, oh. Kuya Rod. Yan, Ton. Nadali mo yung buntok mo yan. Oo. Partner daw dito sa biryani. Ha? Partner daw. Biryani na Saudi. Tignan natin yung biryani. Walang kawan dito to kaya ano eh. Ha? Sa pare mo. May parigid. Oo. Sa south. Biryani nga. Mga Benny, sarap ng balot. Kumbaga maliit yung bato. Ay, Mami. Kuya Rod. Sarap, paparod. Kamanin balot pa itong lasise. Tayo na tayo. Gusto na saging. Puso ng saging. So yung mga Benny, sa ganito mga restaurant na ito you get 2 hours sa minimum rate. Sa 2 hours, pwede kang kumain na kumain. Hanggat kaya mong kumain. Hanggat kaya mong kumain. Bakit din yung pinansin tong tapang damulag? Maasin daw. Tosinong kalabaw, ba kailangan kainan to. Bapan din tong mga paborito yan. Tosinong kalabaw mga Benny. Sa mga Benny, ayaw daw nila yung tosinong kalabaw. Sabi ko, ganun talaga alasa ng masig. Sarap yung biryani. Bossing. Si Bossing. Ay, Bossing. Kata Bossing. Bossing TV. O yan to, nabusin mo yung sausage. Yari ka dyan. Ha? Luto. What is it? Oh, bossing mo na yan. Bawal magsayin ng pagkain, Anton. Hindi ka muna, hindi na goodbye. Papag-goodbyes muna. Ayun. Ay, sa mga Benny, hinihintay lang natin. Hinihintay na lang natin yung pinaluto natin. So, hindi na kami makakuha ng baka mamaya, hindi naman maubos. Tayo natin mga kabili. Yung iniyong na pusit. Ayun na. Benny, hipon no? So, swai. Sarap.
No, kuha ka, wag mo ko tignan. Pwede ba ubos? Wala din mga beli. Ah, very simple. Sarap. Sarap mga bel. So yung ipon dahil maliliit lang, malinamnam. Ipapandidong mo. Small. Naman. Naman. Hey mga kabeli, meron tayong dessert dito. Taco bang. Ano? Pati kakalo ka nila, hanggang pa ng bayot, siga. Hanggang pa ng bayot, siga. Wala yung mga beli. Sarap yan. Gerbol yan. Sushi. Ayos, mga beli. Mga vlog ka mo. Masagay ano? Ba't agaw pa ng bayot, siga? So yung mga bele, ito na yung... So mga bele, ito na yung pinaiyaw natin katay sa wings. So iniintay na lang natin yung iniyaw na puset. Hindi mo napusin. Tikman nyo, sarap po. Yaman na. Yan. Takoyaki mga beli. Ha? Takoyaki. Takoyaki. Yan tanong sa ito. Salad. Salad pa mga kaso. Gulaman. Ton, in-order ko to sa'yo to. Sa'yo nga to, in-order ko. Thank you po. Yan muna po. Gusto na naman. Mga bili, in-order ko yung inasal para kay Anton. Ganyan kapal ganito mo. Hindi mo na. Balik ko dyan. Pag naman di kayo binibigyan, sabihin nyo, madamot ako. O ngayon, yan, kumain ka na kumain. Okay mga bili, kuha tayong dessert. So ito, pangalo-halo mga bili. May matamis na saging, kamote, tapos ayan, mga beans. May sagay fruit salad. So ito, pepal to. Nag-iisang ikaw na lang. Tapos mabili ito. May ice cream. Kasama yung ice cream, ma'am. Thank you. So mabili kasama yung ice cream sa
319. Tunawakan mo nga, kukuha lang ako. Ay, may sabaw pala to. Anong tawag dito? Palitaw. Salatik. Palitaw sa latik. Nakakatuwa mga belly, tas may mga opya din. Opya, saging, ito masarap ito, no? Tas may mga fruit salad. Thank you. Ay, may mga ano to na. Fruit salad, no? Opya. Ito na yung puset. Sa mga belet, pinaluto natin puset para kay Anton. Beko yan. Ay, ginawa ko na. Eh mga belet, tikman natin itong puset na hinihaw. Bah, kuha kayo rito sa atin lahat to. Ton, pigilan mo nga Ton. Sarap. Mga bele, ito palitaw oh. Si Kapitan baka mamaya hindi na makatayo mamaya yun. Hindi, may ginawa. Magda-drive pa yun. Nakakatuwa mga bele, karamihan ng luto nito, Filipino food. Nagdadalawang isip pa yung inarang mo. Natry mo nga. Thank you Ninong. Kung wala-wala na po. Wow! Puka pa kita? Hindi na ako. Kaya mga kabel. Naubos mga beli. Mga lalo. Kailan ko minom? Halo-halo po. So dito mga bele, ang dami. Solid. Nakasolid kami ngayon. Bagay, kahit saan tayo pumunta, solid tayo. Ayun mga bele. No sharing. No sharing, no takeout. Leftover penalty 500. So ayun mga bele, tapos na tayo kumain. Ayun. Thank you, mga kabeli. Si Anton, saan pumunta? Mga pata. So ayun mga bele, bisitahin nyo dito. Sarap. Mag-enjoy kayo sa pagkain. Kagandahan pa, pwede ka magpaluto sa kanila kung ano yung gusto mo doon sa mga nandun sa... So ayun mga bele, tapos na tayo kumain. So magbabayad na si Jepoy. Bye tayo. Thank you po, kabeli. Happy birthday, Poy. Ay, mga bele. Yan na. So ayun mga bele, masarap. Ha? Tiyak lang daw ni Madam yung table natin. Ha? Tiyak lang daw ni Madam. Okay. Ito ice cream oh. So libre din yung ice cream. Tutok mo yung ano Rita. Sa mga belly time check tayo 1:30 na. Pero marami pa rin customer. Busog ako, dami ko nakain.
So, sa bagay mga Beli, nag-almusal kami sa farm. Konti lang yung kinain namin. Madam. Kasi nabiti si Anton ng kanin kanina kaya nakarami. Sir, Thank you, thank you. 1670. Ate, invite mo naman yung mga kabeli natin dito sa restaurant niya. Ate. So ayan, kami na lang. So mga beli, pasyalan niyo po itong Kusina ni Ima. Dito sa Palit, Pampanga, mga beli. Yan na, may bago, tosino. Ay, longganisa. Ate, salamat po. Thank you. Hi. Hoy, maglakwang ka din natin. Saya mga beli, tapos namin kumain. So nandito na kami sa labasan. Hala. Thank you po. Salamat. Saya mga beli, maraming salamat. So bisitahin nyo to mga beli, Lola Lucia or Kusina ni Ima. So mga beli, hindi kami nang bobola. Masarap po yung pagkain dito sa Kusina ni Lucia. Thank you. God bless on. God bless.